Mga guys at welcome sa Kiks channel. Ang ating unboxing ngayon ay ang Tab A. So sa presyong 7,990 sa Shopee huling tingin ko, meron din kayo makukuhang 6,990 sa Lazada. Pero depende sa supplier yan at basahin po muna natin bago tayo bumili ng product. Hi, I'm Daddy Kiks and welcome to my YouTube channel. Pero bago tayo magsimula, Samsung, baka naman buksan na natin. Pero bago lahat, kids, safety first. Okay? Magbukas kasama ang mga magulang. Okay, buksan natin. So, unang makikita nyo is yung cover niya pag open nyo. Okay? Cover niya parang cloth. So, tanggalin nyo lang. So, para siyang envelope na cloth. 8 inches. So, yan. Two-tone color po siya, pero black pa rin po. Black at mas darker na black. Ano bang mga kasama sa box? Unang-una, yung cord or yung pinaka-USB po. Ayan. USB. Sunod yung pangbukas ng SIM card. At sa loob nito yung mga manuals. Yan. Guide. Yan. Up. Pinaka-plug. At wala na. Okay, simulan natin. So, itong tablet na to is 8 inches lamang at makikita nyo dito sa gilid, left side, ito po yung lagayan ng SIM card. SIM card at, ayan, ito pong kasama niyang pangtusok para buksan. So, SIM card, yan po. So, natin, lagayan ng SIM card. So, nano SIM card lang po at micro SD po. Next, kabilang gilid, yan. Power button at yung volume control po. Volume key. Yan, sana nakita. So, power button sa right side. So, right side, makita nyo yung, yan. Power button at volume key. Power button, volume key. Okay? Then, sa baba, yan, ito yung mga speaker. Dalawa siya. Then, medyo malabo. Ayaw gumana. Yeah. Saksakan ng USB. Then, sa taas, multi-purpose jack. Then, camera. Unang-una sa harap. 2 megapixels. Sa likod, 8 megapixels. At ang famous Samsung logo. Itong tablet na to ay 2GB RAM, 32GB ang storage niya, at the same time 4G LTE na po siya. So pwede siyang lagyan ng SIM card. So Tab A po. Okay? Size niya, like sabi ko nga kanina, 8 inches. At ang battery capacity niya is 5,100 milliamperes. 64-bit quad-core processor na rin po siya. So, okay na po siya para sa mga starter na tablet. Simulan natin kalikutin ang bagong tablet. So, bagong bukas siya. And responsive naman siya. So, magbukas ang App Store. Mabilis naman siyang gumagana at nagbubukas. Try natin mag-download ng Mobile Legends. Kung gagana. Yan, Mobile Legends. Testing natin yung camera.
Okay, ito yung sa likod. Ayan po itsura niya. 8 megapixels po yan. Then sa harap, 2 megapixels. Harap, 2 megapixels. Todong brightness. Wow. Yan. Tetestingin natin ang YouTube. Big fan nga pala ako ng flip top. Shoutout nga pala kay Enigma. Baka bigyan ako ng libreng ticket sa hinaharap. Try natin ang full screen. Full screen. Ayaw niya. Yon. So, full screen. Nakatodo po yung graphics to. Okay? Then, todo natin yung sound. Malakas naman siya. Kunyari naka full screen, para palabas yung option para mag-back, kailangan nyo swipe pataas sa baba. So, back. Ganyan. Yan, may Bluetooth naman siya. Nakonekta ko na rin siya, gumagana naman siya. Bluetooth, aircon mode, wala nga lang siyang flashlight. Try natin kung kaya ang Mobile Legends. Kita nyo naman, kaya naman niya ang Mobile Legends. At ito na nga po ang Samsung Tab A. Overall po, mabilis naman po siya, masayang gamitin at madaling i-navigate. Kita nyo rin po na kaya niya namang suportahan ang Mobile Legends na laro. So overall, para sa entry-level na tablet, okay na po siya. At okay naman po ang presyo niya. So kung gusto niyo ng mga parang basic na mga gawain sa isang tablet, ito po ang marirecommend ko sa inyo. So kung gusto niyo mag-Facebook, gusto niyo mag-Instagram, mag-YouTube, kayang-kaya naman po ng tablet na to. So hanggang dito lang po ang video natin. Sana po nagustuhan niyo ang video natin about sa Samsung Tab A. Huwag pong kalimutang i-like ang ating video, i-share na rin sa iba nating kaibigan at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-hit ang notification button para kung meron akong mga bagong video or gadgets na ilalabas, updated kayo. So hanggang sa muli, ito nga pala si Daddy Kiks. God bless.